Tama ko. Ay pagpasa karon ha. Nga karon og ugma di sa maligo ha. Diretso lang kaguleron. Pag abot nyo sa balay, nagawin balik ka ditong ice na tagas. Yung tagas dito, tagila na siya dito. Ice. Iwan ang kaldero. Dili ikaw mga yung ano kaya di mo ka pwede magpasa karon no. If iwan ang kaldero, bago siputang tong ice. Ha? Butang tong ice, tanggalan sa lupin ha. Buha ka ang ice para masulod. Magsulod sa ice, sabuan yung isa kapasang tubig. Ha? Isa ka ice, tapos sabuan yung isa kapasang tubig. Pero pagkabukal na, isa kabukalan lang, nabukal na no. Ibutang mo sa duha ka, mag-inuma karon. Ha? Inuma siya nga init yun. Pero kanan di po ka mapasok ha. Ay isa lang ha. Karon mag-ugma wala ligo. Ya, bago ka mo uliron, kapit ka din ay parmasis at bang. Palit o kalaksan ipar o BioG6 sabay inuma. Ha? Kalaksan ipar o BioG6 sabay ha. Yung pag inom nimo, pwede ka mo snack kaya para masudlan kay gutom ya layo pa biyan nyo ha. Ayun, mamay na ka. Jesus name, ayun na. Bigjas, jogging pants, jacket. And guys, thank you for watching my YouTube channel. Love you, bye bye.